Hello, magluluto ulit tayo ng buridibod sa Ilocano. So, ang mga gulay na kakailanganin natin ay meron tayo ditong sa Ilocano bungon. Ito, bunga ng malunggay o marunggay sa Ilocano. Meron tayong bulaklak ng katuray, meron tayong katuray, tapos palang in Ilocano, di ko alam sa Tagalog. Tapos meron tayong kamote na ginayat na maliliit, ganito yung uliit niya. Tapos meron tayong sitaw at saka kunting talong. Meron din tayong inihaw na bangus na binili ko sa labas. Yan. Ihalo natin pagkatapos maluto yung gulay. Papaibabaw. So guys, umpisahan na po ulit natin ang ating pagluluto. Kamote. Yan. Ito po ang kamote. Ilagay po natin. Lagyan na po natin ng bagoong o fish sauce. Tansyahin lang. Panlang. Wala magkakamit ng panlang, guys. Takpan ulit natin. Sunod na po natin ang talong. Marunggay, bunga ng malunggay, tsaka ito pinagsama ko na, guys. Tapos lagyanan natin siya ng pampalasa. Kahit anong pampalasa, guys. Sa inyo, guys, kung ayaw nyo lagyan ng pampalasa, pwedeng lagyan ng kahit ano po na klase ng pampalasa. Takpan ulit natin, guys, hanggang sa maluto. 5 minutes siguro. Malapit na siyang maluto. Tikman natin. Yummy.
Lagay na po natin ang inihaw na bangus sa ibabaw. Ayan guys. Ito kasi nagpapaano eh. Ang inihaw na bangus. Natin ng mga 2 minutes. Ayan guys, pwede na siya. Sarap. Pwede na natin siyang patayin sa apoy.